Hello po! Kumusta po ulit kayo? Welcome po sa channel natin. At ganun din po sa mga napatambay lang dito at nakadaan sa channel natin. Maraming pong salamat sa pagsilip po dito sa channel. Ngayon po ang ituturo ko po sa inyo ay ang kantang Make It With You ng Bread na kinover po ng Ben and Ben. Sana po na magustuhan niyo po ito at kung magustuhan niyo po huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Don't forget to hit the bell button too para maging updated po kayo sa mga darating pa pong guitar tutorial natin. Maraming salamat po. Simulan po natin. Sa kantang Make It With You, ang tuning po natin dito ay standard tuning. E, A, D, G, B, E. Sa intro, ang chords po natin dito ay E major 9, at F sharp minor 7/E. So baka bago yung form na to sa inyo, ituturo ko po sa inyo. Para lang po siyang regular na E. Ilalagay lang po natin siya dito sa 9th fret. Tapos, yung pinky po natin, idadagdag po natin siya dito sa 2nd string, 9th fret. Okay. Tapos po, itong form na yan, iusog lang po natin siya dito sa 7th fret. So, itong chord pattern natin na to, gagawin natin to ng 2 times sa intro. Sa strumming pattern naman natin, 1 stroke lang per chords. So, kung tutugtugin po natin siya, para po siyang ganito. Sa verse po natin, ang chords po natin dito ay parehas lang rin po ng intro. So, E major 9 and F sharp minor 7/E. 2 times po natin gagawin yon. Tapos magkakaroon po tayo rito ng A sustain 2. Okay, para lang po siyang A. So, tinanggal lang po natin tong pinky natin. Tapos, G sharp minor 7. So, ang gagawin po natin dito po sa may 4th fret, ilalagay po natin yung index natin dito sa 6th string. Tapos, yung middle sa 4th, yung ring sa 3rd. Tapos, F sharp minor 7. Ganito rin po yung form na gagawin natin. Iusog lang po natin siya sa 2nd fret. Tapos B7 sustain, which is yung tatlong ito. Okay, so yung middle finger pa, nalagay po natin siya sa 2nd fret. 5th string, yung ring finger sa 2nd fret. 4th string, yung pinky, lalagay po natin siya dito sa 2nd fret, 3rd string. Pwede rin po, para shortcut, yung index po natin, lalagay lang po natin siya dito. Ipit lang po natin. Ganyan. Kung gagawin po natin, para po siyang ganito. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? And if you're climbing on rainbows, but baby, here goes. Sa second verse po, ang chords po natin dito ay E major 9, F sharp minor 7/E. 2 times po natin gagawin yan. Tapos, A sustain 2, G sharp minor 7,
Tapos C sharp. Tapos meron po ritong riff na para po siyang ganito. So pag ginawa po natin siya, para po siyang ganito. Sa form po na yan, gagawin nyo lang po is yung 5th, 4th, and 3rd. Tapos pagdating po sa 2nd, i-bend po natin siya. Tapos akyat po ulit tayo ng 3rd and 4th. Tapos B7 sustain. Okay, so kung kakantayin po natin siya, para po siyang ganito. Dreams there for those to sleep. Life is for us to keep. And if you're wondering what is all been leading to, I wanna make it with you. Sa chorus po natin, ang chords po natin dito ay E major 9, F sharp minor 7 slash E, tapos E major 9, tapos A major 7, tapos G sharp minor 7. Ibabar lang po natin ito. So, 4th fret, 4th, 3rd, 2nd, and 1st string. Ang susunod po natin dyan is F sharp minor 7. Parehas lang rin po yung bar niya. Lalagay lang po natin siya dito. Tapos B7 sustain. So, para po siyang ganito. I wanna make it with you. I really think that we could make it, girl. So, sa solo po, ang chords po natin dito ay E major 9, tapos F sharp minor 7 slash E. 2 times po natin gagawin yun. Tapos A sustain 2, G sharp minor 7, tapos F sharp minor 7, tapos balik po tayo sa G sharp minor 7, tapos F sharp minor 7. So, kung tutugtugin po natin siya, para po siyang ganito. Sa outro po natin, ang chords po natin dito ay E major 9, F sharp minor 7 slash E. 3 times po natin gagawin yan. Tapos, E major 9, tapos A major 7, G sharp minor 7, F sharp minor 7, tapos balik po ulit tayo ng G sharp minor 7, tapos C sharp minor, tapos B. So sa B po natin, gagawin po natin, ibabar po natin to, tapos yung ring finger, lalagay lang po natin siya dito sa 4th fret, 4th string, tapos yung pinky, 4th fret, 3rd string.
So para po siyang ganito pag tinugtog natin. And then magre-resolve po tayo sa E major 9. At yan po ang kantang Make It With You ng Bread na kinover po ng Ben and Ben. Maraming salamat po sa panonood. At kung nagustuhan niyo po ang tutorial natin, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. I-hit niyo rin po yung bell button natin para maging updated po kayo sa mga darating pa pong mga guitar tutorial natin. You can always leave message sa comment section for your request, questions, and suggestions. Maraming salamat po at magkita-kits po ulit tayo next time. Maraming salamat po.